Colossians chapter 3, beginning from verse number 23 to 25. Okay? Dakay jayeng kakabsat. Amen. Basahig ti kunana iti nasantuan nga surat. And whatsoever ye do it heartily as to the Lord, and not unto men. Verse 24, knowing that of the Lord ye shall receive the reward of the inheritance, for ye serve the Lord Christ. Verse 25, but he that doeth wrong shall receive for the wrong, which he hath done, and there is no respect of person. So ang pag-uusapan natin sa umagang ito, or sa hapon na dyan, ay integrity in service. Oo. Integrity in service. Ti panagbalin tayo, nga napudno iti panagserbi tayo iti Apo. At sakbay nga i-share ko ti mensahe iti Apo, agkararag tayo kakabsat. Let's pray. Managayat ken managparabor nga Diyos, iti daytoy nga gundaway. We thank you, Lord, nakasaysaya at ka iti biyag mi. Ken urepe Apo Diyos, kadaytoy nga gundaway, nga mangi-represent Apo iti senior pastor mi. Ket Lord, sapay ka di Apo, makibayet ka, tulungan na kami Apo, nga maawatan mi dito nga mensahe. Ket amo mi Apo Diyos, no kasano mi Apo, nga i-aplikar iti biyag mi, ken aramiden dagiti pagayatam. Forgive us our shortcoming, Lord, give us heavenly wisdom and understanding. Bless your servant that you are going to use, Lord, because all these things we ask in Jesus' most precious name. Amen. Okay. So, ang pag-uusapan natin ngayon is integrity in service. Apay pastor dilatan service iti pagsasaritaan tayo. Ada iti may isang tatang dinamag na kadijay anak na. Ket kunana ket anak ko, anantot kayat mo nga pagbalinan kunana. Ket dayti ubing kunana ken ni tatang na, kayat ko ti agbalin to nga faithful soldier kunana, faithful. Oo. Apay met nga faithful soldier anak ko. Ket apay dilat ako man soldado, apay nga inikampela ti faithful kunana. Ngamin tatang kunana, adda dagitay soldado ngem haan met nga faithful kunana. Oo. So, bakit integrity in service, no? Now, balikan natin yung binasa natin na Colossians chapter 3 verse number 23, and whatsoever ye do. Yung word na whatsoever, anyaman kanong aramiden tayo, do it heartily, no? Heartily. Dapat naimpapuswan as to the Lord. Hindi natin ginagawa ang isang bagay dahil sa atin, kundi dahil sa ating Diyos. So, tandaan nyo, napakaganda po yung message ni Preacher M kanina, no? About yung dapat lagi tayong in love sa Panginoon. Alam nyo, it easy to in love, no? Alisto laeng iti ma-in love, but it's hard to staying in love. Oo. So, gusto kong maintindihan nyo ngayon that whatsoever you do it heartily as to the Lord and not unto men. Oo, and not unto men. So, ibig sabihin, ang pino-point out ng verse na ito, no, ay lagi sa Diyos. Ano man ang gawin natin sa ministry man, sa family man, sa community man, laging pino-point out dito ay ang Diyos, no? Ginagawa natin ang isang bagay dahil sa Diyos. Okay? So, verse number 25, the Bible says, but he that doeth wrong shall receive for the wrong, which he hath done, and there is no respect of person. So, yung verse na yan, sinabi niya, no anyaman ti aramiden tayo, no haan nga nasaya at ti aramiden tayo, siyempre, iti ibunga na kanya tayo, saan tumot nga nasayaat? Haan mat nga agbungat kamatis di tarong, di ba? Oo. So, no inaramid tayo nga nasayaat, ti ibunga nanto nasayaat. Nasayaat yan ti biyag tayo, nasayaat iti pamilya tayo, nasayaat yan ti community. So, yan ang ibig sabihin yan. But he that doeth wrong shall receive for the wrong, which he hath done, and there is no respect of person. So, ibig sabihin, walang favoritism ang Diyos. Oo. Walang favoritism ang Diyos.
No? Alam niya lahat ng bagay na ginagawa natin, alam niya lahat ng mga bagay na gagawin pa natin. Di ba? So ngayon, whatsoever you do it heartily as to the Lord. Integrity in service. Ang ibig sabihin ng integrity is the quality of being honest. Oo. The quality of being honest and having a strong moral principle. Oo. Alam nyo, ang pinagpapasalamat ko sa Panginoon kasi nakikita ko yung faithfulness niyo sa Panginoon. Alam nyo, naging matibay ho kayo diyan. It's because ang gumagabay sa inyo, ang inacknowledge yung gumagabay sa inyo ay Diyos, yung principles na galing sa salita ng Diyos. Diba? Praise God for that. No? So yan po yung ibig sabihin ng integrity is the quality of being honest and having strong moral principles. In the biblical context, it means that being whole. Ibig sabihin, pagdating sa spiritual na bagay, dapat buo yung ating puso. Oo, buo dapat yung ating puso. Hindi yung 1/4 ng ating puso sa barkada, yung 1/4 ng ating puso sa work, yung 1/4 ng ating puso sa mga bagay sa mundong ito. When it comes to serving the Lord, no, dapat buo yung ating puso. Diba? Sabi nga ng Bible, Matthew 22 verse 37, diba? Oh, love the Lord with all thine heart, with all thy mind, with all thy strength. Diba? So, ganon. Dapat buo yung ating puso at hindi lang yan, no? Pagdating sa spiritual, we have an undivided attention. Alam nyo, ang dami pong confusion sa mundong ito. Diba? Ang dami pong struggles, ang dami pong conflicts. Pero alam nyo, pag nakita natin ang bagay na ito, no? Hindi tayo mawawala, hindi tayo kukunin ng mga confusion na yan, ng mga struggles na yan, para tayo mapalayo sa ating Diyos. Kundi lalo pa tayong maging tapat sa Panginoon sapagkat alam natin, no, yung ating batayan sa ating spiritual na buhay. Undivided. Not only that, faithful. Yung pagiging matapat natin sa ating Diyos. So, yan yung bagay na pino-point out ng ating Panginoon. Diba? So, consistent in character, whether in public or private. No? Magiging consistent tayo, hindi lang tayo Kristiyano sa loob ng church, kundi paglabas natin, dala-dala natin yung prinsipyo ng ating Panginoon. Yan po ang ibig sabihin. So, integrity is living out what you believe. So, every time you come to church, no, yung prinsipyo ng Panginoon ang binibigay ng ating senior pastor. So, dala-dala dapat natin yan, regardless of who is watching. Oo. Sino man iti makakita kanya tayo, bus tayo man, gayem tayo man, family tayo man, hindi dapat mabago yung prinsipyo na ating pinanghahawakan sa buhay. Yan po ang ibig sabihin. So, in a world full of shortcut, compromise, and hidden agendas, integrity is rare. Oo. Tignan nyo ngayon, no? Yung nakikita nyo ngayon sa bayan natin, dito sa bansa natin sa Pilipinas, no? Agipulungan kakabsat dagiti yung mga flood control, di ba? Oh, kumalang nagbalindangan na pudno, di ka nagpintas kuma. Oo. But it's essential for anyone who desires to honor God in their service. So, integrity in service, number 1, is integrity in service starts with the heart. It starts with the heart. Di ba? Magsisimula yan sa ating puso. Lagi ko pong sinasabi, no? Lagi ko pong sinasabi na pwede tayong mabuhay kahit wala tayong paa. Kahit wala tayong mata. Pero hindi ka pwedeng mabuhay kung wala kang puso. Oo. So it starts in the heart. Now, anong sabi ng Bible? Proverbs 4, verse number 23. Ito po ang sabi ng Bible. Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. So,
Laglagi pa nyo, dayti puso tayo kakabsat, kat manangal lilaw, di ba? Sabi ng Bible eh. Deceitful ang ating puso. But praise God, nung tayo tumanggap sa Panginoon, hindi lang eternal life ang binigay ng Diyos sa atin, kundi new heart. Diba? New heart. Dayjay puso kakabsat nga mangrik na iti pagayatan iti apo, jay puso nga mangrik na kakabsat kadagiti prinsipyo iti apo. Ganon. Hindi lang new heart ang binigay ng Panginoon, new desire. Diba? O balikan natin ang ating buhay nung unsaved tayo. Hindi ganito eh. Ngayon, iba na eh. Iba yung, binigyan tayo ng Panginoon ng new heart, new desire. Iba na yung ginagawa natin. Diba? O, so nga tatakit, no bumaong kat bigatan, ti ububraam, agbasat Bible, pray. Binigyan ka na ng Panginoon ng new desire. Hindi na tulad ng dati. Ano, bumangon ka, idi unsaved tayo, antayo ang mo ti Bible, antayo ang mo agkararag. No bimangon tayo, na panday nakikaruban, nakimaritesan, di ba? Oh. So new desire, iba na yung buhay natin. At hindi lang new desire, new direction. Oo. Iba na yung direction ng ating buhay. Dati yung direksyon ng ating buhay nung unsaved tayo, sa mga barkada natin, sa mga inuman, ngayon ang direksyon na natin patungo sa Panginoon eh. 'Di ba? Patungo sa spiritual na bagay. So praise God for that, no? Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Dito ti pakaitabunan kakabsat digiti issues ti biyag. Iso nga aywanan tayo, dahiti puso tayo. Another verse, sabi ng Bible, Proverbs chapter 23, in verse number 26. Oh, Proverbs chapter 23 in verse number 26. So hindi po ang Diyos ang nagsasalita po dito. Si King Solomon, tatay po siya, no? Sabi niya, my son. Oh, my son, anak ko, give me thine heart. Itod mo ti pusong kanya, and let thine eyes observe my ways. So, nung may panggap kakabsat iti family, amoyo, nuhan tayo masilwan, iti anak tayo, jay puso ti anak tayo, jay latakay kayat dat iparparangrangda. Diba? Kaya nga sabi ni King Solomon, anak, give me thine heart. Amoy ti ubing tata. Pagdating sa family, amoy ti ubing tata. Paiso, kunana ti Bible, kakabsat, foolishness is bound unto the heart of a child. Oo. Awan tinasingpet nga ubing, adda niya dat kinamaag. That's why we parents, no, train up a child in the way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Diba? Kaya, my son, give me thine heart. Now, pagdating naman sa ating Diyos, no, datayo kat anak ti Apo. Now, itid tayo mo ti puso tayo. Kasi no nakasurrender ti puso tayo, ang ating obligasyon lang, tandaan nyo, ang ating obligasyon lang, yung sinabi niya, and let thine eyes observe my ways. So, ibig sabihin, pag nakasurrender, na ibigay mo ang puso mo sa Panginoon, tilaang obraam, sipsiputam, day panangidalan ti apukin ka. Diba? Nagpintas iti dalan pangidalanan iti apo kanya tayo. Nakamaymayat. Kaya nga, sinabi ko, no, sa verse na ito, alam nyo, nagpintas iti pangidalanan iti apo kanya tayo. Nulaan ko mamaawatan tayo. Ngayon, kitaan nyo kung nakadagiti kakabsat, di kalman. Kitaan nyo, kay kayat nyo pa'y lang. Yan, ipangidalanan ko mati apo kanya tayo kot sementado. Diba? Kay kayat nyo pa'y lang magmagna jay sisiitan. Diba? Kasisiitan. Nagpintas, my son, give me thine heart, and let thine eyes observe my ways. Diba? Ibigay lang natin ang ating buhay sa Panginoon, yung ating puso sa Panginoon, kat kusa tayo nga, tilang ubra tayo, siputan tayo, di panangilid, iti apo iti biyag tayo. Amen? So integrity in service starts with the heart. Kaya nga, sabi ni Pastor nung coordinators meeting natin, no? Kasapulan nga, i-disciple natin ang ating puso. Oo, i-disciple natin. Kasi minsan, nagiging mechanical na lang yung pagpunta natin sa church, pagbasa ng Bible, pero deep within, hindi lumalago yung ating puso.
Oo. So, my son, give me thine heart and let thine eyes observe my ways. So, there are three things na pagdating sa service, no? Pagdating sa integrity in service, it starts with the heart. Meron pong tatlong bagay na kailangan i-check natin. Oo. First, letter A, check your motives. Check your motives. Oo. So ano ba yung motives natin? Are you serving to be seen by others? Or you are serving God because you love the Lord? Check our motives. Diba? Oh, kasla ko for example, kasla ka digiti, makit-kita yu dito, lugar tayo nga Pilipinas, kakabsat. Oh. Kit na napintas ko jay motibo da, akat napintas ko mahot pa ng obrada, ngam hindi. Gapulang DJ kwarta. Oh. So, when it comes to serving God, kailangan din natin i-check ang mga bagay na ito. Diba? And not only that, no? Confess hidden sin. Alam nyo, ang Panginoon lang, it's between you and God ang nakakakita sa iyo. Diba? So, kung may mga bagay na ating tinatago sa buhay natin, i-confess natin because secret sin rat the roots of integrity. Isot mang pakapoy kadayjay panagbalin tayo nga napudno kini Apo Diyos. Oo. And not only that, no? Check your motives, confess hidden sin, and guard our attitude. Guard our attitude. Sinabi ko kahapon ito, no? Alam niyo kung minsan, ang ating senior pastor, meron siyang sinasabi sa atin na kung minsan, na-open tayo, di ba? Guard our attitude. Pag nag-preach ang pastor ng sin, agmismisuot ka. Pag nag-preach ang pastor ng giving, di ba? Nag-preach ang pastor ng involvement, agmismisuot ti daduma. Oh. So guard our attitude. Integrity in service, it starts with the heart. Amen? So yon. Pangalawa, integrity in service requires consistency. Requires consistency. Diba? Hindi naman maganda na okay ka ngayon, bukas wala na naman. Diba? Kailangan consistent tayo. Oo. So Luke chapter 16 in verse number 10, sabi niya, he that is faithful in that which is least is faithful also in much. Kung tayo po ay napapagkatiwalaan ng maliit, mapapagkatiwalaan din tayo ng malaki. Oo. Hindi yung ikaw, tayo na pagkakatiwalaan tayo ng maliit na ministry, hindi naman natin pinagpapatuloy. Oo. So be dependable even in small tasks. Dapat mapagtalkan tayo, di ba? Mapangnamnamaan tayo, ammo tayo, ti ubra tayo, uray no basit nga banag. Ket no makita ti Apo, nga dayta basit nga banag, ket ammom nga implastar, ammom nga inaiwanan, ammom iti inaramid mo, mapagtalkan na tayo tumot iti Apo, iti adupay ken dakdakkel pay nga pakausaran. Kas jeti kayat na nga sawan. So integrity in service requires consistency. Kung minsan no, katulad ngayon no, lagi kong sinasabi ito sa mga kapatiran dito, yung sinasabi ng ating pastor. O nangagyo DJ ko na ni pastor kanya tayo nga masapol nga agmature tayo. Maminsan lang dapat ko mga maibagan ammo tayo ti ubraen tayo. Hindi yung kanayon nga maibaga, kanayon nga maipalagip, di ba? So integrity in service requires consistency. Number 3, integrity in service honors God and impact others. So, DJ panagbalin tayo nga napudno iti panagserbi tayo iti Apo, mapadayawan ni Apo Diyos. Mapadayawan ni Apo Diyos. Ken, makita yo, iti impact iti biyag mo kadigiti daduma. Oo. Di kad, no anyat makita daken kan, kakabsat, DJ panagbalin mo nga napudno iti Apo, at damot pamalpalatpatan dan, ay kasdi gayam, iti makunkuna nga agserbi iti Apo nga napudno. O, di kad, at dati mabalinda nga sakaran, tuladen. Oo. So integrity in service honors God. Ti Apo mapadayawan eh.
Kaya nga sabi niya, Matthew 5:16, let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Oh, amo yun ni Apesos, isot nagbalin kakabsat nga modelo tayo. No maipanggap ti panagserbi ni Apo tayong Yesu Kristo, ti nagdakkel nga modelo kanya tayo. Laglagi po nyo, ang mga tao, tinitignan nila tayo kung papaano tayo naglilingkod. Oh, tinitignan nila tayo. So sa kanilang pagtingin sa atin, no, sana makita nila yung Diyos sa ating buhay na ating pinaglilingkuran. Amen? So serving God is a privilege. Diba? Now ngayon, no, pagdating sa integrity in service, it starts with the heart, consistency, honors God, and impact others. So ngayon, pag na-establish natin yan sa ating buhay, there are 3 things na makikita sa ating buhay. There are 3 things. Number 1, magiging good servant ka. Magiging good servant. Diba? Magbalin tayo nga, good servant. Tandaan nyo, dyan sa Matthew chapter 25, no? Yan po yung parable of the talent. Amen? Ang evil servant, ang characteristic ng evil servant, tamad. Di ba? Tamad at unprofitable, kung hindi napapakinabangan. Yan yung evil servant. Pero pag na-establish natin yung ating puso sa paglilingkod sa Panginoon, nagiging consistent tayo, and God honors and have an impact to others yung ating paglilingkod sa Panginoon, ito ngayon yung makikita sa buhay natin, a good servant. So a good servant does not what is expected and does it well. They are committed to the task and honor their master through their work. They are committed. Oo, committed sila sa bagay na pinapagawa ng Diyos sa kanilang buhay. Diba? Yung gawain ng ating Panginoon. So pag nagiging good servant tayo, no, yung ating ginagawa, yung ministry na ipinagkaloob sa atin, makikita natin, i-work out natin yung excellency. Work with excellence. Hindi lang yung haan lang DJ, not just bare minimum na yun na lang. Oo. Kundi gusto mo pang umangat, diba? Lumago yung ministry na pinagkaloob ng Panginoon. Hindi lang works with excellence, kundi take initiative. Oo. Kitaan tayo di bagbagi tayo, ay ganito pala, kailangan pala ni ganito ng kuhan. Kaya nga, maganda yung sinabi ni Pastor kahapon eh. Kitaan tayo, dagiti kakabsat tayo, hanlang nga daytay, sika lang. Oo. Hindi lang tayo. Dapat makita mo din yung mga ibang kapatiran, kung ano yung pangangailangan nila. Makita mo din yung mga mahina pa ang pananampalataya at tulungan natin sila. Yung mga new believers, katabi natin sila. So, ganun. Take initiative. Seek to please the master. Oo. So, a good servant. Not only a good servant, kundi magiging wise servant. Diba? Magiging matalino. A wise servant understand the master's will. Oo. Ang wise na alipin, no? Lingkod ng Panginoon, maiintindihan niya kung ano ang kalooban ng ating Diyos. Maiintindihan niya eh. Kasi wise siya. Ang hinahanap niya lagi kung paano niya ma-please ang Panginoon. So a wise servant understand the master's will and act accordingly, not impulsive or carelessly. Oh, yan ang wise servant. Ang sinusunod niya, yung kalooban ng Panginoon. Ang ginagawa niya, yung kagustuhan ng Panginoon. Yung mga bagay na gusto ng Panginoon sa buhay niya. Yan ang ginagawa niya. Wise eh. Diba? So, ganon. At ang wise servant, he plans ahead and prepares for the master's return. Oh. Ang ginamit ko dito kahapon, yung DJ Langgam, diba? Tata pa nagtutudo dito eh. Awang makita mo nga puton. Oo, dada jay lunggadan. Oo,
Tapos, no kinalkal mo DJ nagyananda, makita, dagitay bagasyon. Di ba? Dagitay bagas, intaray da dagitay bagas. So, tatapa nagtutudo, adadadyayan, nakaurnong dan, nakasagana dan, nakaprepare dan. So, ganyan din tayo bilang isang anak ng Diyos. Habang hindi pa bumabalik ang ating Panginoon, gawin natin yung mga para sa Panginoon, mag-witness tayo, plans ahead and prepare for the Master's return. Knows when to act and when to wait. And always remember that avoid foolish decision that harm the Master's interest. Oo. Dagiti makapasakit yan ti sangwanan iti Apo. Makadadaal yan ti sangwanan iti Apo. Amen? And not only that, a faithful servant. Faithful. A faithful servant remains consistent and trustworthy over time, not just in moments of ease, but also during trials. Saan lang nga dete, isukit consistent, kasta nga convenient iso na, dadya comfort zone na, kundi kahit nasusubok yung kanyang buhay, nasusubok yung kanyang pananampalataya, nagpapatuloy pa rin siya, ginagawa niya yung kalooban ng Panginoon. Oh, di ba? So, faithful servant. Amen? 1 Corinthians chapter 4, verse number 2. Moreover, it is required in his steward that a man be found faithful. Oo. Yan ang hinahanap ng Panginoon sa atin. Oh, faithfulness. Amen ba? So, ganon. Amen? So, I hope na itong lesson natin, yung message, no, naging encouragement at challenge po sa atin. Amen? So, thank you, Pastor Proby. Thank you, Pastor John, and also to Preacher Glenn. And kanyayo kakabsat. God bless us all.